Hugasin natin sa asin para malinis na malinis siya. Hugasan muna natin mabuti. Ang sumunod na ginawa ko, binalian ko ng kumukulong tubig para sure ang kanyang linis. Yan siya, mainit. Yan. Mainit yung tubig, guys. Maalis yung lansa ng paa. Dapat yung clean na clean siya para sa pagkain natin eh, wala tayong maamoy. Yan. Mainit siya, guys. Yan. Ibabad muna natin ng konti tapos mamaya hugasan ulit natin. Good day, guys. Today, magka-try ulit kami ni Usana na magluto ng Adidas. Ito ay spicy ginataang chicken feet. Pinapakita namin ng aming mga ingredients. Siyempre, ang ating malinis na chicken feet. Pagkatapos may siling haba dyan. Meron tayong onion, luya, yung garlic natin, konting suka, at saka ito ay lemongrass. Ang sasawag nating gulay ay papaya at dahon ng malunggay. Tara at samahan nyo kami na magluto ng spicy ginataang Adidas or chicken feet. Okay, nasa paraan ng pagluluto na tayo, guys. So ang unang gagawin ko, andito itong linagay ko itong chicken feet sa pot. Tapos lagay natin ang ating sibuyas, luya, lemongrass. Ayan. Na rin natin ang konting suka. Ayan. Sa kabila, inapakulo ko na tong pangalawang piga ng gata. Ayan. Dahil ililipat natin siya dyan mamaya pagka ito ay nagisa ko na kasama ng mga ingredients para mas ito ay malasa. Paggawa ko, guys. Sabay-sabay na silang sinalang. Yan, pahinaan ko to. Ayan. So, itaman na ang apoyan natin. Yan siya, guys. Dapat humalo muna yung nilagay kong konting suka dyan at saka itong mga iba pang ingredients bago natin ilipat yan. So, ito na siya, guys. Lagyan natin ng konting oyster sauce. Lagyan na rin natin ng ating garlic. Yan siya. Kailangan manuot muna sa chicken yung ating mga ingredients. Ako lang both ang humahawak sa wala si Rosalie. So, ako lang both ang humahawak sa camera, guys, kaya medyo natatagalan. So, yan siya. Haluin natin para manuot yung suka. Yan. Nilagyan ko na rin siya ng asin. Takpan muna natin konti, tapos pakuluan natin ng ilang minuto lang. Ayan. Ayan na siya, guys, nagisa na siya. So this time ita-transfer na natin siya sa kumukulong gata. Siya. Nasubukan nyo na ba itong gawin, guys? Or sa adobo lang tayo? Nung nakaraan,
Ang pinakita namin ay yung deboning. Pag-debone, this time hindi namin siya dinebone para normal lang. Ayan. Le-level up natin siya. So, pagkatapos tapan natin para kumulo siya, palambutin natin. Hayaan natin siyang kumulo at lumambot. Check natin. Ano siya, guys? Ngayon, pwede din natin siyang dagdagan ng chicken broth. Pero kunti lang, kalahati lang. Kasi ako kung naglalagay, kalahati lang, kunti lang. Optional naman to. Kung ayaw yung lagyan, huwag yung lagyan. Ayan, pinaka-ano na natin. Pinaka-veggie na natin. Ayan. Tapos, dahil spicy nga, pwede na natin ilagay ang ating sili. Ano siya? Pwede pa tayo magdagdag ng yung siling labuyo. Marami kaming siling labuyo. Hindi ko siya gaanong pinipisa, guys, dahil ako hindi masyadong mahilig sa spicy, pero itong dalawang kasama ko mahilig. So mamaya sila lang bahalang dalawa kung gaano ka anghang gusto nilang mangyari sa kanilang kakainin. Ayan. Pakulan pa natin ng konti, tapos later lalagay na natin yung unang pigang gata o yung tinatawag na kakang gata. Ano siya? Bango na siya. So, ilagay na natin ang unang pigang gata, guys. Ayan. Pakuluan ulit natin. Kumukulo na siya. This time, pwede na natin ilagay ang ating papaya. Medyo malapit ng mahinog yung nakuha kong papaya sa backyard, guys. Now, pwede nating i-substitute ang sayote kung wala tayong papaya. Kasi yung nasa backyard lang namin yung ginagamit namin gulay. So, papaya ang ginamit ko instead of sayote para hindi na kami bumili. Pero kung wala kayong makitang papaya, sayote pwede din. Ayan. Malapit na. Check na ulit natin. So, this time, last na to, ilagay natin ang ating dahon ng malunggay. Kung meron tayong dahon ng sili, pwede natin gamitin ang dahon ng sili. Ano siya? In 2 minutes, done na siya. Ayan na siya, guys. Done na ang ating spicy ginataang paa ng manok or chicken feet. If you want to try it, sulat ko lahat ang ingredients sa description, guys. That's it for now. Kain na tayo. Thank you. See you again next time, guys. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, please subscribe and follow us. Thank you again. Stay safe.